mga kakusina! Ngayong ECQ, ibida naman natin ang sardines. Yan ang kitchen experimento natin today. Gagawa tayo ng sardine balls and patties. Here are the ingredients. Gamit ang strainer, ihiwalay ang sardines sa sauce. At i-mash lang natin ito gamit ang fork. Just like this. Sa isang bowl, ilagay ang sardines. 1, 2, 3, come on! Lagyan ng 1 large egg o itlog. At ihalo lang natin ito. Ngayon ay ilagay ang 1 teaspoon of salt o asin. At syempre, halo-halo, mix-mix. Ngayon ay lagyan ng 1 cup of all-purpose flour. At halo-halo, mix-mix. At ang 1 tablespoon of water o tubig. At halo-halo. Ayan, iset aside muna natin ito. Sa isang plate, mag-spread ng half a cup of dried oats. Ngayon ay mag-scoop tayo ng 1 tablespoon ng ating mixture. 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! At i-coat sa oats. Pagulungin lang natin ito. Ayan na ang ating sardine balls. Ngayon ay mag-shape ng patties at i-coat din ito. Just like this. 1, 2, 3, come on! It's frying time! Isa-isang i-fry ang mga balls at lutuin hanggang sa maging golden brown ito. Now it's golden brown. Luto na ito. Ayan, ready to serve na ang ating sardine balls. Ngayon naman, ay lutuin natin ang mga patties. I-fry lang natin ito sa same pan. At lutuin hanggang sa maging golden brown. 1, 2, 3, come on! Come on! Wow! It's golden brown. Ready na ito. Ayan na ang ating sardine balls and patties. I-try nyo din ang recipe natin na to at siguradong magugustuhan nyo. Hope you enjoy! Oops, wait!